kuan or ano? Kailangan po kung ako didi kay may magpreno. Dapat kita dito na kami. Wala pa dito. Sa picture namin, no? Maway kahapid. Ay, picture namin ikaw dito, dili. Dito ko dito. Imalin. May birthday. Mali ko dito, may picture ka nga ni. Di ba kami picturean? Diyan ko picture nga na ako sa. Sige. Ay, dan. Hindi ka doon kita. So pa. Ito na ako, yan ipakukus ko lang dito. Marami ang kulay, ako. Pag pinicture niya ako. Ikaw ang bida yan ha. Sipa ko ikaw ang bida yan ha. Wala mo nga di may... Kada ko nga na video okay niya. Kada cottage. Magdadala ni Renko, ha? Mabayad ko nga niya ang mga charge. Hold na, ayun na tita kay may i-liquidate niya yung manager. Ini-liquidate ito niya. Bong! Pan-vlog siya. Ha? Ang tagiya na ito kanina nga. Hello. I love it. Sis, dito ka dali pipicturean. Dida, arong lugar. Dida, so good. Day! Ibito! May kuha ka muna. Stolen shot ka lang. Ay, Ibito! Stolen shot. Punta ka muna sa pamilya Bila. Papasok na. Papagod tayo sa talakwa. Lalo? Hindi kinakanta na ako. Pag-stay ako yun. Pwede na
Waiting sa wave pool. Start again, Ben. Oh, right. Anira. Anira. Ito lang ako yung kinis. Anira. Ito, nagkakita. At ito mo ni Justin yung ito mo naka-stripe yung red. At ito mo nila ko yung Casey. Parang yung dyan. Jadi na? Go. Video ito baka Mati naka-video ito. Human. Asap ka na. Asa pagkuway ka? Ano na? Wala ako dito. Wait lang. Apike pa dan. Ito, ano ito, baruglag. Ako talaga naka-front. Di dapat ko. Di rin ko. Dali, bilisan mo tin. Selfie mo na natin. Hindi ako talaga naka-front. Tapos sigaw Yeah. tayo, happy birthday! Sino pala may birthday? Si Malin. Si Malin. Ay! Sapa. Sapa dito.